Ibong mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN. Radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Naga. Ito ang DWNX 91.1. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Ang oras ngunyan sa 91.1 and 1296 American kan sa mga radyo. Alas 11:32 nin pag-aga. Uyan na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong Diyos marhay na pagkaaga po mga kaagraryo. Ngunyan pong aldaw nin Biyernes, sa 25 po kan bulan na Abril, nasa ikawalo na po kitang episode kan programang Kape asin Baratang Agraryo. Dara po sa tuyo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong Split. Sa nakaaging episode, naging tampok natong bisita ang mahigos na Provincial Agrarian Reform Program Officer 2, Kandar Provincial Office kan Camarines Norte na si Kaagraryong Odessa Cabizodo. Asin po si Kaagraryong Emma na sa rupong motoryon po asin mahigos na Agrarian Reform Beneficiary nagikan sa probinsya nin Camarines Norte. Siyempre po, nagsentro kita sa akomplishmento asin po gigibuhon pa Kandar Provincial Office kan probinsya nin Camarines Norte. Asin ngayon aldaw, saruna naman pong tampok na bisita asin magiging katuwang ta sa programa ang makakibanan niya tungon yan via Zoom. Yan. Bueno mga kasama, siya po nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Political Science sa Bicol University kan taon 1985. Ipinadagos niya man po ang sa iyang pag-adal sa University of San Jose, Recoleto sa Cebu City. Asin digdi niya po nakuan sa iyang degree sa Juris Doctor kan taon 1991. Kan taon 2023, nakuha niya man po ang sa iyang master's degree sa Public Administration sa Osmeña Colleges. Nagpunan sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform kan taon 1991 sa opisina kan Masbate bilang paralegal officer hanggang taon 1992. Sa kaparehong taon, siya man po naging Legal Officer 1 hanggang 1994 as nagpadagos bilang Legal Officer 2 hanggang 2003. Mas naging makuloran sa iyang karera kan siya po ma-appoint bilang Municipal Agrarian Reform Program Officer na iyuman po ang pinanindugan sa haros 20 taon pun kan 2003 hasta pong taon 2021 sa maniba-ibang banuaan, kibanan po ang Dimasalang, Anbalod, Aroroy, Baleno, asin mismong syudad kan Masbate. Kanton 2022, digdi naman po siya na-designar bilang OIC Chief, Agrarian Reform Program Officer, CARPO, kan Program Beneficiaries Development Division, Kandar Masbate, hastang taon 2024, asin sagod sa naging full-pledged CARPO sa kaparehong taon. Bago matapos ang taon 2024, por dahil po sa iyang marhay na pamamayo, asin padagos sa pagtato ni lehitimong serbisyo publiko, siya man po ang bagong nadesignar na OIC Provincial Agrarian Program Officer 2, Kandar Provincial Office of Masbate, kan FETSA 9 kan Disyembre, asin padagos na nagsiserbe sagod sa mga panahon na ini. Mga kaagraryo, ang makakaibanan tapo ngunyan na aldaw gikan sa probinsya kan Rodeo, capital of the Philippines, Masbate, may iba kundi sa kaagraryong Amadeo C. Sidenio Jr. Kaagraryong Amadeo, maray na pagkaaga po tabi, sir.
Maray na aga po kag Grace Inocentes. At sa lahat po ng ating tagapakinig. Maray po na aldaw sa Ilogabos. Sa ngalan po ng ating butihing sekretary, si Secretary Conrado Estrella, at sa ating sa ngalan po din nating Regional Director, ang aming ama sa Region 5, si Director Private Sindak. Kasama po niya si ang caring mother din namin na Assistant Director for Operations, si Ma'am Ardogain. Kung nasa Masbate sila ngayon, iniwan ko sila ngayon na may activities doon. At si Arda, yung Assistant Director for Administration, taga Masbate din po siya, si Arda Herald Tambal. At sa lahat po ng nakikinig ngayon, lalo na po sa probinsya ng Masbate, magandang araw po sa inyong lahat. Yes, sir. Magandang umaga po. Kagraryong Amadeo C. Sedeño Jr. Tamang-tama, Parpo. Alam mo po na ang pagkakataon na po ito ay siguro masasabi nating isa po ito sa pinakahintay natin dahil sa mga nakarang episode ay natalakay na po ng kada provincial offices ng DAR sa Bicol ang kanilang mga success stories. At ngayon, sa wakas po sa pagkakataon pong ito, ay narito na po tayo sa huling lalawigan na makakasama natin dito po sa programa. Kaya naman po sa puntong ito, kayo naman po ang gusto naming magbahagi. Sa nakaraang taon, ano-ano po ba ang mga hindi nyo malilimutang tagumpay na nakamtan ng DAR Masbate? Okay, salamat Kagrayo Grace at papasalamat ako na maihag namin dito yung mga hindi namin magkalimutang kaganapan po sa Masbate. Unahin ko po nung sa rehin po ng Region 5 ang Masbate po ang nagkaroon ng e-title distribution na pinangunahan po ng ating puting secretary, si Secretary Conrado Estrella, na ginanap po noong April 12, 2023 sa Masbate City po, kung saan po namahagi po kami ng e-title sa 1,048 agrarian reform beneficiaries na may kabuuan po na sukat na lupa na 2,130 hectares. Maliban pa dyan po, naging bahagi din po tayo sa distribution ng e-title na naganap po dyan sa Pili, Camarines Sur noong June 7, 2024 sa pangunguna po ng ating mahal na Pangulo na si PBBM o Pangulong Bongbong Marcos Jr. po. At para po sa kalaman ng nakikinig ngayon, ang probinsya po ng Masbate ay nakapag-distribute na po ng e-title na kabuuang 2,094 e-titles sa ating 1,710 agrarian reform beneficiaries. At ang sukat ng lupa na ito sa kabuuan ay 3,470 hectares po. At maliban po dyan, ang Masbate po ay naging kasama rin sa distribution po ng tinatawag natin na COCROM or Certificate of Coordination with the Release of Mortgage na ginanap po noong last November 26, 2024 dito po sa Legazpi City, kung saan po ito pinangunahan ng ating mahal na Senadora si Aimee Marcos po. Sa ngayon po, ang Masbate ay nakapag-distribute na po ng COCROM. Bali 2,032 COCROMs na po na naibahagi natin sa mga 1,646 ERBs. Ang total amount po na cover o na condone dito sa 2,032 COCROMs ay tumataginting po na 34,238 plus pesos po. Ang kabuuang area po na na-cover dito sa COCROM ay bali 282,000 plus hectares po. Maliban dyan, programa po tayo dito sa tinatawag na sa ERBDSP or Agrarian Reform Beneficiaries Development and
Sustainability Program. No? Nakapag-train po tayo ng bali 3,892 ERBs kung paano po makapag-avail sila ng credit and microfinance services po. No? So, bali dito po sa na-train natin na ERBs, no, bali po ang naka-avail po ay 1,231 agrarian pro beneficiaries po. At meron po kaming may pagmamalaki po sa probinsya ng Masbate na sa kauna-unahan po sa rehiyon ng Region 5, no, kami po ang unang nagtatag ng tinatawag po na agrarian merkado. Ang konsepto po ng agro-merkado ay dito po binibinta, direkta po ang mga produkto ng mga ating ERBs. No? Hindi na po ito dumadaan sa mga traders po. Sa kaya nga po, no, mas mura po dito ang ating mga bilihing pang agraryo at pang agrikultura na produkto po ng ating ERBs. No? Nangyari po ito noong pumunta po si Secretary sa e-title distribution at nagkaroon po kami ng official launching po ng agro-merkado noong April 13, 2023. Dahil po sa kagandahan nito na malaki po ang naitulong po ating po mga beneficiaries. No? Bali kasi po, bali 19 agrarian beneficiaries organization po ang unang nagbuo nito na agro-merkado. No? So maganda po ang kanyang resulta, kaya po nag-expand kami. Sa Region 5, Masbate naman po ang kaunahan nag-expand po sa Philippine National Police po. Mhm. At sa taon po 2024, ito po ang naging total sales ng agrarian merkado sa Masbate. Kasi po ito, ginagana po namin ito kada Huwebes po ng week, every week po o 4 na bisis sa isang buwan. Yung sa Masbate po sa provincial office po, nandun po yan sa harapan ng provincial office. So sa kabuang taon po ng 2024, no, kami po ay nagpagbinta ng bali 1,409,000 pesos, no. Doon po sa Masbate Provincial Office, no. Doon po sa Philippine National Police, ang ating po mga beneficiaries ay nakapagbinta ng 570,000 pesos po. Kaya nga po, dahil dito po kami po ay ginaawaran ng isang national award, no, ng Central Office noong June 27, 2024, no, kung saan sa buong probinsya po ng Pilipinas po, kami po ang may pinaka-highest sales, no, sa agrarian merkado, no, dito sa provincial office po, no. Opo. And aside from that, no, sige po. Sige sir. Par po, ngayon po na sa inyo At pong... sa ngayong taon po, ma'am, no, muli po magre-receive po kami ng 3 award po, national award po sa Central Office, no. Gaganapin po ngayong June 2020 dahil po dito sa aming agrarian merkado po, no. At malabing po diyan, patuloy po ang Masbate nagbibigay po ng serbisyo sa atong mga beneficiaries, no, na nagbibigay po kami ng mga baka, baboy, manok sa ilalim po ng Sustainable Livelihood Program. Sustainable Livelihood Service po, no. And aside from that po, no, dito po sa programa namin sa Major Crop-Based Productivity, nagbibigay po kami ng bawat taon po. Sa 2024, nagbigay po kami ng 2 traktor po sa qualified namin na 2 ARBOS o Agrarian Pro Beneficiaries Organization. Kasama po dyan ang mga seedlings at saka mga fertilizers po, no. Sa lado na po ng pagbibigay legal na serbisyo po sa Masbate, yung pag-case build up po nung sa early cases na yung tinatawag natin na, kasi may mga hearing beneficiaries din po tayo, yung disqualification po natin dyan, hindi po natin hinayaan na ay patuloy po yung pagbabiolate ng agrarian law. Kaya po masigasig po ang Masbate sa paggawa po ng case build up sa early cases, no. So bali po, ang accomplishment po natin dito is 207%. Yung mga referral cases naman po na galing po sa prosecution or sa regular court, no, na mayroon pong agrarian, may problema po sa agrarian, may kakibat po na problema agrarian, rini-refer po ito sa opisina ng Masbate at natin pong accomplishment dito ay bali 166.7%, no. At ito naman po sa pagbibigay assistance po sa ating, sa legal na assistance po nitong
nasasakdal po ng ating mga beneficiaries sa regular court po, meron tayong accomplishment po na 100%. No? Sa tinatawag po natin na quasi-judicial cases or ito po ay labas sa regular court, ang accomplishment po natin ito ay 152%. Yung sa land transfer clearance or yung pang binibigay namin ng clearance nung bumibili ng mga lupa ay bali 208% po ang atin dito accomplishment. At saka yung pag-monitor po namin ng yung ginagrant po natin ng conversion ay ang accomplishment po natin dito sa ongoing monitoring po namin ito ay bali 150%. No? And sa mediation po, yung para pong maayos po ang problema, hindi po umakyat na po sa korte. Bali po 114% po ang aming accomplishment dito sa taong 2024. No? At dahilan po sa alam po natin kulang talaga ang puno ng gobyerno para po para i-sustain po yung mga kailangan po ng ating beneficiaries. No? Kami po ay sa Masbate po, no? Kami po ay nagle-link po o nag-a-access po sa emerging agencies. Okay. Kagaya po ng Department of Labor and Employment, no, malaking pira nila. Kaya po nakapag-link kami doon sa programa nilang Integrated Livelihood Program. Naka-access po kami ng 1 million worth of livelihood support po sa aming 5 agrarian reform beneficiaries po, organization I mean. At dahil ito po, nagawa naman po kami ng isang award po. And dahil po nga ang Masbate ay mahilig po sa bakas, yung tinatawag natin na cattle country, yung ating mga beneficiaries po mahilig talaga sa bakahan, kaya kami po kulang-kulang po ang ating sa programa ng DAR, kaya po kami nag-access po doon sa Bureau of Animal Industry. Kaya po kami nakapag-access ng bali 25 heads nung last year na baka inibigay po natin yan sa mga ARBs natin. At sa ngayon pong taon, magbibigay naman po ang baay sa pamumuasa dahil po sa kapulitan namin, magbibigyan po sila, magbibigyan na muna bali 26 heads po ng baka ating mga ARBs. No? At last po, nakahingi po kami ng pera sa Central Office. Kami po ay nakapagtatag ng 1.10 million po yun. Nakapagtatag po tayo ng Banana Tissue Culture Laboratory. No? Ito po ang kauna-unahang laboratory po ng Masbate. So yun po ang may babahagi naming mga magandang karanasan or mga aktibidades po ng Masbate noong year 2024 po. Opo. Para po, Mading Sir, ngayon po sa inyong pamamalakad bilang bagong PARPO 2 ng DAR Masbate, ano-ano mga hakbang ang inyo pong ginagawa upang patuloy na maabot at makagawa tayo ng mas magagandang tagumpay ang DAR Masbate, lalo na po sa proyektong split? Okay po, no. Kasi po ngayon, bago po ang guidelines natin sa implementation po ng split. So, ang ginawa po namin talaga ay nag-cascade kami, yung cascading po ng guidelines, no, sa lahat po ng miyembro empleyado ng DAR sa Masbate. At saka, ito pong hinire natin ng mga redocumentation completion team. Ginawa po natin sila ng cascading sa bagong guidelines po, no. At recently po, ngayon lang po na April 23, 2025, nagkaroon po tayo ng first quarter assessment of problem solving workshop, no, para po matugunan namin ito mga problema kinakaharap po ng ating mga team. Kaagapay po namin dito yung taga Region 5, pinamumunuan po ng ating Ardo, si Ardo Gilabad, no. Sa totoo lang po nandun pa rin sila ngayon sa Masbate. Patuloy po lang ginagawa ito. Kaya lang pumunta kami ng Naga, Legazpi dahil sa radio program, no. So at isa pa po, no, para po ma-attain namin talaga ang target namin, no, ay yung magandang samahan po ng Masbateño, no. Yung teamwork po ng Masbate, hindi po natin matatawaran yan. Kaya nga po, marami tayong award dahil po sa teamwork ng Masbate. Sa ngalan po ng split, marami tayong natanggap po na award. Ilang po yung award natin natanggap. Bali 3 po natanggap naming award sa split sa national assessment, no. Ito po ay bunga ng teamwork po ng Masbateño.
Opo. Yan. Mamaya, babalikan pa natin si Par Pumading para sa kanyang panguling mensahe. Dito muna tayo, sir, sa isa pang magiging bahagi ng ating episode ngayong pong umaga sa pamamagitan ng ating ARB na si Jiren Balansag ng Barangay Quezon, Kataingan, Masbate. Ang ating featured Agrarian Reform Beneficiary, mga kasama, mga kaagraryo, siya po ay may 4 na anak at ang kanyang asawa ay isang magsasaka at construction worker. At maliban sa kanyang gawain sa pagsasaka, siya po pala ay nagtatrabaho bilang Assistant Secretary at ng Barangay Quezon, Kataingan. Yan, naging member ng Quezon ARB at Marginalized Farmers Association nung taon 2019. Mga kasama, nasa linya na ngayon ang ating isa pang magiging bahagi ng ating episode ngayong umaga, si Kaagraryong Jiren. Kaagraryong Jiren, magandang umaga po. Magandang umaga po, Ma'am Shi. Opo. Si Kaagraryong Grace po ito at tayo po ay napapakinggan dito po sa RMN DWNX. Kaagraryong Jiren, para po mas lalo ka pang makilala ng ating mga kaagraryo na nakikinig po sa ating programang Kape Asin Baratang Agraryo, maaari yun nyo po bang ipakilala ang inyong sarili? Yes po, Ma'am. Ako po pala si Jiren Sinois Balansag, taga Quezon, Kataingan, Masbate. Ako po ay may asawang Antonio Mercader Balansag Jr. at kami po ay may 4 na anak, 3 lalaki at 1 babae po. Ako po ay anak ng isang ERB na nakapangalan ang titulo ay sa aking ina, Gloria Cueva. At isa po akong membro ng ARBO. Opo. Ito pong inyong titulo ng lupa na nakapangalan po sa inyong nanay, kailan nyo po ba ito, Kaagraryong Jiren, natanggap at gaano po katagal bago nyo po ito nakamtan? Natanggap po namin yung e-title ni Mama is noong April 12, 2023 po. Pinangunahan po ni Secretary Conrado Estrella po. At siguro almost 32 years po bago namin natanggap ang e-title ni Mama. So talagang matagal. At Kaagraryong Jiren, ilang taon na po ba kayong nagsasaka? At paano po ba ito nagsimula? Since birth pa po, Ma'am. Siguro po at 30 years. Kasi po lumalaki kami sa mag-asawang magsasaka po eh. Kaya namana po namin ito sa kanila. Lalong-lalo na po kay Mama at kay Papa. Opo. At para po sa inyong personal na pananaw, paano po mismo nakatulong sa inyo ang proyektong split ng Department of Agrarian Reform? Siguro siyempre dati nung hindi nyo pa po hawak ang mismong titulo. Ano-ano po ba ang inyong mga pinangangambahan at ano-anong mga problema ang inyong kinaharap at paano ito nabago nung hawak nyo na po ang titulo? Noon po, sa hindi pa namin hawak ang e-title, nangangamba po kami baka iniisip namin baka bawiin po ng gobyerno kasi po may babayaran pa kami sa land bank, hindi pa kami po nakapagbayad. So talagang nangangamba po kami parang hindi pa kami kampante na sa amin talaga. So nung umabot ng taong 2023, nung natanggap namin ang e-title, ay doon po kami naging kampante at dahil po may karapatan na ang lupa na sa amin na talaga. Kaagraryong Jiren, balita po namin na feature na rin po kayo yung kwento ng nanay ninyo sa isang national TV. Totoo po ba ito? Yes po, Ma'am. Wow. Kung mapiplay natin iyan, nandyan sa video, yung itong na-feature na parang ano to, binhi ng pag-asa, Kaagraryong Jiren? Yes. Yan. Opo. Sige.
Tunay Okay. nga ang kasabihan na kapag may itinanim, may aanihin. Ganito mismo mailalarawan ang buhay ng isang benepisyaryong magsasaka. Tangan-tangan ang istoryang kakalabit sa inyong mga puso. Alamin natin ang kwento ng isang magsasaka na mistulang nagpula ng isang pinhi na titlikan ng talisay na hangarin hanggang sa yumabong at namunga. Ngunit paano na lamang kung humantong sa isang sitwasyon na ang nagtanim ay mistulang maging gaya na lamang ng isang puno o halaman na malalanta na lang ng tuluyan at lilisan. Yung cancer, yung sakit ni mama. Tapos nakuha na siya ng tubig. Magkaganon pa man sa kanyang pagsasakripisyo, hindi maisasantabi na lamang na mayroong maiiwang bunga na aanihin ng mga nangulilang pamilya. Malaking pasasalamat po namin ang aming pamilya kay President Bongbong Marcos at sa kay Secretary Conrado M. Estrella III dahil po sa i-award nila na e-title para kay mama kahit wala na po siya. Sa ngayon, siguro kasi wala na si mama, yung talagang lahat ng pinaghirapan ni mama para kami ay yung umani. Ito ang kwento ng namayapang magsasakang benepisyaryo na si Gloria Cueva. At ito ang binhi ng pag-asa. So, yan po ang kwento ng nanay, ni nanay po, na na-feature po sa isang national TV. Wow naman At napanood po ninyo mga kasama, mga ka-agraryo, sa pamamagitan ng ating Facebook Live, ang Pangulo at ang magsasaka nagawa mismo ng Regional Strategic Communications Team ng DAR Regional Office Number 5 at naipalabas sa pong national television kung saan tampok ang istorya ni Gloria Cueva o ang nanay ni ka-agraryong Jiren. Wow, nakaka-proud naman. Congratulations. Anyway, binhi ng pag-asa pala ang kwento ng istoryang ito, Nanay Jiren. Para po sa inyo, ano po ba ang pinakamahalagang aral na ipinapaabot po ng kontekstong ito o ang kwento ng binhi ng pag-asa? Sa video pong iyan, sa video ng aking ina, kasaysayan ng aking ina, pinapamagatang pong binhi ng pag-asa. Parang yung pagsasakripisyo at tagumpay ng aking ina at para kami yung naging bunga at umaani. At ngayon po, nawala na po ang inyong nanay, ano po ba ang mga naging pag-uusap ninyo ng inyong mga kapatid patungkol sa pangangalaga ng inyong lupain? At paano nyo po ito ipagpapatuloy at papalaguin ang sakahan na to? Ang napag-usapan naming magkakapatid, ipagpatuloy namin kung ano yung nasimulan ng aming mga magulang at papahalaga namin yun at yun din po ang may pamana namin sa aming mga anak. At maliban po sa pagsasaka, ano pa po ba ang inyong pinagkakaabalahan? May iba pa po ba kayong pinagkakakitaan? Opo, ako po ay isang appointed barangay assistant secretary po sa aming barangay at yun po ang pinagkakaabalahan ko habang kami po ay nasa magsasaka po. At balita po namin, isa rin po kayo sa nakatanggap ng COCRUM, itong Certificate of Condonation with Release of Mortgage, sa naganap pong distribution nito sa Legazpi City noong 26 ng November taong 2024, na siya pong nagapatawad sa inyong mga utang na may kinalaman sa inyong lupain. Gaano po ba kalaki ang halaga ng utang nyo na nabayaran na po at paano po ito nakatulong po sa inyo? Ang utang na nabayaran po sa amin is almost 13,000 po. So malaking tulong na po yun sa amin kasi wala na kaming isipin na babayaran pa sa bangko. At talagang sobrang laking yung tulong na po yun. Okay. At sa pagkakataon pong ito, Ka-agraryong Jiren, pagkakataon nyo na po ito para pasalamatan lahat ng gusto nyo pong pasalamatan at ang inyo pong kabuoang mensahe. Go ahead po, Ka-agraryong Jiren. Yes po. Malaking pasalamat po namin sa aming Pangulong BBM Marcos at Secretary Conrado Estrella. Maraming salamat po sa pagbigay po ng e-title po sa pangalan ni Mama. Sa lahat po na nakikinig at nanonood, maraming salamat po at tiwala lang maabot at makakaya din natin to.
Yes, maabot natin lahat ito. Maraming salamat, Kaagraryong Jiren. Babalikan natin ngayon si Parpo. Ngunyan, balikan po natin si Kaagraryong Mading para ipaabot po ang sa kanyang kabilugang mensahe sa satuyang mga paraantabay ngayong episode ng Kape at Baretang Agraryo. Kaagraryong Mading, muli magandang umaga po. Magandang umaga ulit, Agrary Grace, para sa uling mensahe po. Ako po ay nagpapasalamat muli sa aming Regional Director, si Director Ruben Sindak, sa patuloy po niyang pagbibigay inspirasyon at magandang pamamalakad bilang Regional Director po ng Region 5. No? At ako po din nagpapasalamat sa ating Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos, dahil po nalagdaan niya yung batas na naging batas po na Republic Act 11953 or New Emancipation Patent Act, na kung saan nalibre na po ang bayaran ng ating mga ERBs sa lupa na naihimahagi sa IDA. Sa loob po ng 20 years bilang maro po, no, yan po talaga ang naging hinaing ng mga ERBs. No. Dito nga katapi ko si Agrario Garino, so grabe po ang pasalamat nila nung matanggap nila yung program. At ako rin po ay nagpapasalamat sa ating butihing sekretary, si Conrado Estrella, sa proyektong Split. Dahil po nagkaroon po sa matagal na panahon na po, no, nagkaroon po ang ating mga ERBs ng individual title. No. Sa pagkakaroon yan, nag-igwalang nin technical problem sa tuyang link. Hali mismo ki Parpo Mading mga kasama. Kung maibabaligtaan sa iyang pang-ultimo mensahe, ang unyan na aga, go ahead po, sir. Pasensya na po, nag-igwalang kita nin technical problem. Babalikan tagrari ang parting words ng ating kasamahan, si Parpo Amadeo Sedeño Jr. ng DAR Provincial Office ng Masbate. Kaagraryong Mading. Yan. Balikan ta po ang mga pang-ultimong mensahe mga kasama. Nagigwa lang po nindiit na problema sa linya kan sa tuyang komunikasyon. Pero kasubago malinaw po na ang tabayanan ang kaintiruhan kan mensahe na na-feature ta po ngayon na pagkaaga sa ikawalong episode kang programang Kape Asin Baretang Agraryo. Yan. Bueno, yan na po ang kabilugan ka sa tuyang pang-8th episode na po kan programang Kape Asin Baretang Agraryo. Sa ngaran po kan sa tuyang nakaibanan kasubago, nag-igwalang nindit na problema. Yaon po ang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 2 ng DAR Provincial Office ng Masbate, si Kaagraryong Amadeo Sedeño Jr. and ang sa tuyang featured ARB, si Kaagraryong Jiren Balansag. Sa ngaran po kan sa tuyang nakaibanan sa episode na ini, sa ngaran po kan Department of Agrarian Reform Regional Office number 5 asin sa proyektong Split, ako po ang nakaibanan nindo sa programang Kape Asin Baretang Agraryo, Radyoman GI Tatak Arimen. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kang mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginunuhikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Sa indong nadango, Asin Baretang Agraryo.